kaliwa kay Sang Guyang, makalabas ka ng street na yan. Kaliwa ko dito, ma'am. Yung ano mo yung in, yung Oo. waist mo. Oo, ma'am, kasi doon pa nga ako pinadaan sa kabila, ma'am, papunta doon sa Oo nga eh. ang Hindi la ko sub. nakita na doon ka dumaan. Lalabas muna tayo. Office. Yeah. What's up mga Megs? Kamusta ang lahat at sa magandang umaga sa inyo? Time check is 8:37 pa lang naman. So punta muna ako dun. Kasi dyan ako tumatambay para maghintay ng booking natin. Welcome to Manila, Chinatown. Yeah. Grabe ang bigat mga Megs. Over quantity. Overweight din. Pero good thing naman kasi Binondo yung delivery natin. So talagang hindi tayo masisira dito sa Binondo. Once nagbagsak ka dito ng delivery, for sure makakakuha ka rin. 8 kilometers siya from Pasay to dito sa Binondo. 97. Okay na rin. Hello po ma'am, magandang umaga. Lalamove po. Andito na po ako sa may Yesheng Seafood Restaurant. Ay, okay ma'am. Doon pala si ma'am. Tingnan natin kung may stand natin mga mates kasi baka matumba ang motor ko. Shoot. Oh, tumba nga. Wait. May kasama po ba kayo dyan mo? Saglit lang. Kasi mabigat po siya. Baka matumat. Ay, matutumba nga yung motor. Saglit lang po ma'am. Tumba kasi. Ah! Mabigat. Pwede po dito. Grabe. Mabigat. Meron ba po ma'am? Pa naman. Saglit po. Ito pa po. Dito rin po yan. 170 ano yan? Check ko muna. 97. 97 lang po. Ay, okay na po ito ma'am. May sukli pa po. Opo. Okay na po ito. Sige, thank you po ma'am. Bigyan tayo ng 100 mga mates. So yun mga megs, nakasikan booking na tayo. So isang pick up to siya mga megs, which is dito sa Binondo. Tapos i-deliver natin sa dalawang area, which is Bacoor and then General Trias. So punta muna natin yung pick up. Hello po, magandang umaga po. Lalamove po. Po? Ay, okay po. Okay po, okay po. Thank you po. Yan po sir, pa General Trias po. Wait po. Sa kay Jinghao po. Ito po yun. So ito yung unang drop off sa Bacoor. And then, sige sa taas na lang po yan. Kuha lang ako ng pantali sir. Total ano lang nun. Patayo na lang siguro sir. May ano naman yan eh. Yan. Tapos ito, dito na sa likod para mas safety. Ito yung sa back all sir no? Okay.
Ay, dito ba yung bayad? 340, ano lang po? 345. Okay na daw po? 400? Malaki naman ito, sir. Wala ka, sir, ah. Thank you, sir, ah. Ay, bubo. Hindi ko na picturean. Tanga. Tanga ko naman doon. Putik. Second booking, mga mix. Double drop off, baby. So, yung mga mix, first drop off natin. Papuntang Bacoor. Sos na piskot na wala ka sabat si Inday kaman yung konstituto kaman alihog sabta. Ay ahay adugay magsabat. Hello po ma'am, lalamove po. Andito na po ako sa may huge cart. Sa fresh option na po? Fresh, ano po? Ay, fresh option met siya po ba? Opo, yung fresh option meat siya. Opo. Sige po ma'am, andito na lang naman ako sa gilid na ng fresh option. Okay. Ano kuya, di ba may iskinita po sa tabi niyan? Sa tabi, wait po. Opo. Makaliwa po ba ako doon? Oo, pasok kayo doon, pang 7 na bahay sa right side nyo. Yung meron nakalagay na no parking sa pader. Pang 7 na ba, right side or kaliwa? Right side po. Right side pang 7. Sige po ma'am. Okay, sige. Thank you po. Bisigaw na. Sumisi. Galing po sa Binondo. Galing Binondo po. Ano pangalan ng Sige po. Yan po ba? Tama po ba? Kasi dalawa po to siya ma'am eh. Tapos yung isa nito is General Trias. So, ito yun. Opo ma'am. Gamot. Ano yung pangalan po? Yun na. Tama po ba? Thank you po ma'am. So tara mga mix. Proceed na tayo sa second drop off natin. Tignan natin ito. Delivery po. Pwede pong dumaan dito. Delivery po. Pag po. Lancaster, New City. Brighton to po, Lancaster. Saan po yung daan nun? Ay, grabe itong layo ni... Galing pang Maynila. Grabe naman ang paikot pala. Thank you boss. Grabe naman, rumpi ng putik. Yun ang masakit mga mix, grabe. Excuse po kuya, saan ba papuntang ano po? Dito po sa Brighton, Lancaster, New City. Doon kasi niya ako pinapadaan eh, ang layo. Hindi naman pala pwedeng pumasok doon. Oo, dun sa kabila. Brighton 2. Zone 2 po. Lancaster, New City, Zone 2. General Trias po. Kanan. Kaliwa.
Basta palabas ako dito kanan ano. Tapos kaliwa. Thank you po ah. Ano po? Mamad chili. Okay. Thank you po ah. Yan, so kaliwa tayo. Ay, kanan tayo dito mga mix. Ay! Ito ang umuubos ng oras namin eh. Yung nakaka-bad trip lang kasi hindi naman bayad yung oras namin, pero delivery kami. So, yun lang mga megs. So, sa gustong maging isang lalamove driver or sa may mga nagbabalak na maging isa na mag-apply sa lalamove. Yun, i-consider nyo na rin yung mga ganitong mga sitwasyon mga megs. Saan po yun? Diretso? Kanan? Sige, thank you po. Kaliwa kay isang kuyang makalabas ka ng street na yan. Saan ka na ba? Kaliwa ako dito, ma'am. Yung ano mo eh, yung in. Oo. Oo, ma'am, kasi doon pa nga ako pinadaan sa kabila, ma'am, papunta doon sa Oo nga eh. Nandun ka dumaan. sobrang layo po ng pinin sa akin, mga 3 kilometer, ilang kilometro ata po yun. Tapos andito po Magalaw kasi yun sa ano mo eh. Block 7, Block 2, lot 71 na po ako. Nakaharap kayo sa 78. Oh, bali Hirap naman. nakaharap po ako mismo. Kanan kay kuya, diretso mo yung kanan, ikutin mo lang yan. Kanan po. Sige po. Sasabihin ko na lang din po. Dito sa may tubig. Yun, maraming green na bahay. Ano ang mga black? Wait po. Black. Where are you? Iba kasi wala nakalagay. Nalampas ako sa bayan. Ito po, 0150 51. 0150. Opo. Oo, diretso mo lang yan. Block 1, lot 41. 48 na po ako. Ay, dito na si kuya sa labas. Yan na. Oo. Yan ka na. Oo, grabe. Ang layo ng... Sige, okay lang po, ma'am. Kuya, Po. send mo sa akin yung Gcash mo. Ako, Gcash po. Ay, sige po, ma'am. Thank you po. Bye-bye. Ang layo kasi ng pendon sa kabila pa talaga. Yung mismong papuntang ano. Ito po, sir. Yeah. Oh, okay, bayad na po yan, sir. Yan. Opo. Wala na po. Yeah, thank you po, sir. Picture. Alright. Sa inyo po, ma'am. Okay na po. Wala naman pong may inabunuhan. Wala naman pong inabunuhan. Akala ko po kasi may abono. Magkano po lahat yung ano? Di, binigyan na po ni ma'am doon. Nagbigay na sila doon? Yung sa fair lang po. Pero dito po. Yung dito lang. Magkano Opo. yung ano? Di, andun na po. Nabigyan na po niya. Yung ano, yung 100. Oo. Yung delivery po. Nabigyan na po niya. 2660 yung inapunuan mo. Ay, wala po akong ibanuhan, ma'am. Wala ba? Wala po. Magkano ba yung ano? Yung. Hindi ka ba nag-abono? Hindi po, ma'am. Bakit yun siya kang sabi? Bali, magkano yung babayaran ko ngayon? Wala na po, ma'am. Kasi binayaran na rin niya yung 156 na fare. Okay na lahat? Okay na po lahat. Hindi ko lang po sure, ma'am, kung mayroon pa palang abunan. Or pwede mo siyang tawagan, ma'am. If in case na pwede ko siyang ibalik doon. Mag-fare lang po tayo. Kasi wala naman po siyang hiningi po sa akin, ma'am eh. Tapos siya na rin nagbigay ng 156 na fare po ni Lalamove. Medyo naguluhan kami pati si ma'am kasi yung mga megs, babayaran niya sana ako ng 2,660 which is yung sabi niya kanina na iaabuno ko. Pero dahil nga wala naman tayong inabunuhan doon sa Baklaran,
So, sabi ko sa kanya, wala, nagulat din siya. Kasi expected niya na may inabunuhan tayo, tapos nagtatanong siya kung magkano babayaran kasi yun nga, magbabayad na rin siya kasi sabi ko rin sa kanya na may additional na 50 yung ibabayad niya kasi paabuno yun tapos hindi naka-inform sa lalamove. So, pag ganun mga is mayroong additional na 50 pesos. Pero kaya ganun, nagulat din si ma'am. So yung mga Mex, tambay muna ako dito sa Pasig. Tingnan natin kung makakuha pa tayo ng pang-apat natin na booking. Alright? Yan. Oh, patay. Ay, sige siya na. Oo, kung wala sana kasi, kakasya. Kasya siya. Ay, ano ba to? Ay, tip pa po to. Thank you po. Ayos, nagtatip pa tayo mga Mex. Tapos maghahatid pa tayo. Thank you po. Ay, hello ma'am. Andito na po ako sa clubhouse. Sige po. So mga Mex, at natapos na rin yung pag-deliver natin ng fresh milk na yon. Naiwan tayong mga yelo. Doon ko na lang yung naayusin sa Pasay. So ang total na biyahe natin ngayon mga Mex is 4 na biyahe lang. Pero nasa 560 siya. May 20% na deduction na yon. Pero dito sa akin ngayon may natira pang 700. Tapos labas na doon yung ating gasolina kasi nagpagas tayo kanina. Hindi ko napansin, yung last pala na biyahe natin is paid by lalamove siya. So dediretso siya sa wallet natin at makikita natin yon dito sa balance sa taas. So kanina is 24 na lang to, ngayon nasa 105 na siya. So mga Mex, yun ang naging total ng biyahe natin ngayong araw mula kaninang umaga. So yun mga Meg, hanggang dito na lang. Stay safe, ride safe, and peace!